Nabigyan ng libreng gasolina ang 200 tricycle drivers at delivery riders sa Angeles City at Karatig Bayan nitong Sabado, March 28. March 25 nang mag-post sa social media ang negosyanteng si Ray Anicochetan para sa proyektong tinaguriang Biyaheng Kalinga. Hindi raw niya inasahan na dadagsain ito ng mga nasa transport sector na matinding apektado ng sunod-sunod na oil price hikes. Saka minsan, ewan ko ba, minsan di na lumalabas sa newsfeed kasi yung mga, pinopost mo, sir, di ba? Tapos yung mga girls ko, sanay naman po kasi sila na ginagawa ko ito. So, walang complaints yung mga yan, maaga sila. Nagulat po sila, tapos nagre-report yung mga guard na kahit madaling araw, meron na pong nagpupunta. Tapos marami pong mga seniors din po. Sabi ko, sige, hanggang 200 na lang, sabi ko pong gano'n. Bukod sa gasolina, nabiyayaan din ng bigas ang mga Toda rider na kasama sa libreng krudo. Ayon kay Tan, nagbenta raw ito ng kanyang mga pre-loved items at ang kanyang nakuha rito ay ginamit sa proyekto, katuwang ang Rotary Club of Balibago. Parang nahihiya ako kasi wala naman po akong intensyon na mag-viral yung post ko, pero nakakatuwa na sana po ay matouch din yung hearts ng iba nating kababayan. Sabi ko nga na may kaya naman, ano ba naman yung 500, 1,000, ang laking tulong na po sa kanila. At saka sabi ko nga, kung hindi lang masyadong bigas, mahalang bigas ngayon, baka mas malaki pa yung naibigay ko sa kanila. Lubos naman ang pasalamat ng mga benepisyaryo ng programa. Masaya po kami dahil nakatulong po sa pamilya namin yung pera pangkarga sa krudo. Dahil po na libre, bigyan na namin sa pamilya namin. Gaano po katagal itong full tank na to? Sa akin po siguro mga 5 days po. 5 days. Hiling nila na aksyonan ng pamahalaan ang nararanasang abot langit na presyo ng gasolina. Dapat po babaan yung gasolina. O yung pamasahe? Itaas Dagdagan po, ang dagdagan ang pamasahe. O yung subsidy? Wala po. Dapat po ibigay na po. Kailangan na po yun. Ito naman ang mensahe ni Tan sa ating mga kababayan na ramdam na ang krisis sa langis. Kapit lang po tayo at sana kumakatupid po ako sa puso ng ibang mga negosyante dyan, yung mas nakakaangat-angat sa buhay. Sabi nga po nila, walang nagiging poor sa pagiging natin, di ba? Pag giving ka, di ba? Saka si Lord will always provide. Kaya sana po ay kapit lang, dasal lang tayo at matatapos rin po ulit ito. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.